이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀 보십시다. 이사야 20장 1절부터 6절까지 우리 다 함께 합독하십시다. Atin pong sabay-sabay na basahin ang salita ng Diyos sa Isaiah chapter 20 verse 1 to 6. 아수르 왕 사르곤이 군대 장관을 아스돗으로 보내매 그가 와서 아스돗을 쳐서 취하던 해 곧 그때에 여호와께서 아모스의 아들 이사야에게 일러 가라사대 갈지어다 내 허리에서 배를 끄르고 내 발에서 신을 벗을지니라 하시매 그가 그대로 하여 벗은 몸과 벗은 발로 행하니라. 여호와께서 가라사대 나의 종 이사야가 3년 동안 벗은 몸과 벗은 발로 행하여 애굽과 구스에 대하여 애표와 기적이 되게 되었느니라. 이와 같이 애굽의 포로와 구스에 사로잡힌 자가 아수르 왕에게 끌려갈 때에 젊은 자나 늙은 자가 다 벗은 몸, 벗은 발로 볼기까지 드러내어 애굽의 수치를 베이리니 그들이 그 바라던 구스와 자랑하던 애굽을 인하여 놀라고 부끄러워할 것이라. 그날에 이 해변 거민이 말하기를 우리가 믿던 나라 곧 우리가 아수르 왕에게서 벗어나기를 바라고 달려가서 도움을 구하던 나라가 이같이 되었은즉 우리가 어찌 능히 피하리오 하리라. 아멘. 하나님만 믿어야 됩니다. Ang Diyos lang ang dapat nating panaligan. 왜냐? 사람은 하나님만 믿어야 돼요. Dahil ang tao, dapat Diyos lang ang kanyang panaligan. 근데 하나님께 반역하고 하나님 떠나서 문제가 왔어요. Ito bating ang problema dahil ang tao ay nagrebelde laban sa Diyos. 그게 마귀에게 잡혀 마귀의 노예돼 버렸어요. At siya'y naging hawak, alipin ng Diablo. 그 결과는 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 못하는 이런 이 운명에 메어버린 것입니다. At bilang resulta, makikita natin ang tao ay nahulog sa kalalagayan niya, ang kapalaran. 이 운명의 결과가 영원한 지옥 형벌이요. 사람은 지옥 삶을 이제 지옥 가야 될 사람은 이 한 번씩 육신의 삶을 집행유예 기간으로 사는 거예요. Siya ay hiwalay sa Diyos at ang buhay niya ngayon ay patungo dun sa parusa ng impyerno. 이 기간에 아담에게 약속하셨던 그리스도를 붙들고 구원받을 기회가 주어진 것입니다. At ito rin yung pangako na ibinigay ng Panginoon na isa sa pamamagitan ni Kristo ay kakaroon tayo ng kaligtasan. 그래서 인생의 목적은 구원받는 것이에요. Kaya nga ang layunin ng buhay ay pagtanggap ng kaligtasan. 근데 마귀는 어찌됐건 이걸 잊어버리게 만들고 모르게 만들어요. Biglang ginagawa ng Diablo na malimutan ito ng tao o hindi niya ito malaman. 이 세상은요, 뭐 이런저런 일에 복잡합니다. Kaya't maraming ganito at ganyan mga komplikadong pangyayari sa mundo. 예나 지금이나 마찬가지예요. Katulad ng mga panahon noon sa ngayon. 지금 이사야가 발동하던 바로 이 시대예요. 본문 배경은 아수르 왕, 그때는 아수르가 제일 강한 나라였죠. 아수르 왕 사르곤이 반 아수르 동맹을 맺고 살려고 이렇게 이제 뭔가 이 동맹을 맺었던 이들을요 정벌할 계획을 세우고 최종적으로는 애굽을 침략할 계획을 세운 거예요. Hindi natin sa background ng teksto na ating binasa sa panahon ni Isaias kung saan ang si Haring Sargon ng Assyria na malakas na bansa noon ay nagpaplano na kanilang sakupin ang impyerno ng Ehipto at kanilang ang sakupin maging ang mga karatig bansa. 지금도 세상은 동일해요. At katulad ng ito ng panahon natin sa mundo ngayon. 보세요. 러시아가 어떤 연유가 되었건 간에 그 넓은 땅을 갖고 있으면서도 우크라이나를 잡으려고 지금 애를 쓰고 전쟁을 벌이고 있잖아요. At sa kabilangan na napakalaki, napakalawak ng bansang Russia, bakit nandun natuon nila, nasakupin pa nila ang Ukraine at makipaglaban pa sila dito? 저 중국 보세요. 땅덩어리 그 넓게 차지하고 있는 나라가요. 세상에 필리핀 앞바다, 베트남 앞바다까지 자기 중국 해래. Maging ang China nga, makikita natin napakalawak na bansa nito, ngunit maging ang mga bahagi ng Pilipinas o ng Vietnam, may kanilang inaangkin na kanila. 옛날에도 마찬가지였어요. Katulad lang noon ang ngayon. 옛날에 이제 아수르나 이런 강한 나라들이 전쟁을 벌이면요. 전부 남자들은 다 잡아다가 이제 노예로 포로로 이 전부 팔아버리고 이제 여자들은 이제 종 삼아서 데리고 살고 뭐 그런 시기였습니다. At noon nga kapag natalo sa labanan yung kanilang sinalakay, itong Assyria, gagawin nila yung mga kalalakihan na maging alipin nila, ganun din ang mga kababaihan. 이 아수르가 애굽을 이제 먹기 위해서요.
지금 밑으로 내려가는 그 길에 가장 중요한 길목이 이제 블레셋을 통과해야 돼요. 해변길을. Makikita natin na meron doon karagatan na napakahalaga na dinaraanan. Ito'y patungo sa Filisteo. 이 블레셋은 5대 이 도시국가가 있어요. 그 중에 제일 강한 도시국가가 아수도시였어요. At isa nga sa mga pinakalungsod doon ay tinatawag na Ashdod, kung saan ito'y daan na kailangan daanan ng mga Assyria kung sila nga ay makipaglaban sa Ehipto. 중요한 이 지형 위에 성이 구축되어 있기 때문에요. 그 성을 깨기가 어렵고 그 성 바로 옆으로 이제 해변길이 나 있기 때문에 아스돗을 치지 않으면 애굽으로 내려가는 그 길을 이용할 수가 없어요. Nakikita nga natin na napakatitibay na kanilang mga buong na hindi ito madaling pasukin o wasakin. Kung kaya kailangan dumaan sila doon sa mga katubigan at katulad ng lungsod ng Ashdod, ito kailangan daanan nila. 그래서 아스돗은 이제 애굽과 구스의 지원을 받아서요. 반아스루 연맹을 구축해 놨었죠. At kaya nga nagkaroon ng pagsasanib pwersa o ng alyansa laban sa Assyria, ang Ehipto at ang Cush. 근데도 아스루의 이 사르곤 왕이요. 군대 장관을 그때는 이제 이 다르곤이라고 그랬습니다. 군대 장관 다르곤을 보내서 아스돗을 치고 무참하게 점령해 버렸어요. At kaya nga ang ginawa nitong Assyria, yung kanilang pinuno ng kanilang mga armado o ng militar na si Dargon ay pinapunta nila doon sa Ashdod at ito'y kanilang inatake ng walang awa. 아스돗의 왕이요. 애굽으로 도망갔어요. Kaya itong Ashdod ay pumunta doon sa Ehipto. 아수르 장군이요. 그 아스돗 왕 애굽 곱게 보내라. 안 보내면 지금 박살낸다 하고 위협을 했어요. At nandun yung kanyang pangungusap sa Ehipto na sila yung bibigay na lamang dahil kung hindi, aatakihin sila nito at makasabi. 근데 동맹을 맺었던 애굽이요. 그 아스돗 왕을 묶어가지고 아수르로 보내준 거예요. Pero ang ginawa niyang Ehipto ay itinali nila itong si Ashdod at pinadala doon sa Assyria. 이때 임한 하나님의 말씀이 오늘 본문 20장 내용입니다. Makikita natin yung nilalaman na salita na dito sa Kapitulo 20. 그리고 이 상황 이후 한 30년 후에 애굽과 구스 몽졸이 이 이사야처럼 벌거벗김을 당하고 질질질질 묶여서 포로로 끌려갔어요. At 30 taon ang lumipas na katulad ng naging kalagayan ni Isaias na siya ay hubad at walang panyapak, ganun din ang naging kalagayan ng Ehipto at ng Cush o ng Ethiopia. 자, 그렇다면 이제 이 하나님께서 이사야에게 너 이사야 3년 동안 밖에 입는 이 겉옷 벗고 속옷만 팬티만 입고 신발도 벗고 출입을 하며 메시지를 전하라고 그랬어요. Kaya sinabi ng Panginoon kay Isaias na sa loob ng 3 taon, ikaw ay patuloy na mangaral, hubarin mo ang iyong damit panluksa, at ikaw ay mag-alis ng iyong sandalyas, iwanan mo lang yung panloob na pandamit mo. 오늘날도 시청각 교육이 좀 먹혀 들어가요. At kalintulad din ito sa ating mga gawain ngayon sa ating church. 필리핀에서도요. 동물 보호합시다. 특별히 우리 강아지들 보호합시다. 아무리 해도 말 안 들어요. Dito sa Pilipinas, kahit na andun yung mga panukala ng ibang grupo, sabi na, ingatan natin yung mga alaga nating aso, yung iba hindi nakikinig. 한국에서도 그래요. Pero din sa Korea. 한국은 이제 주로 이 잡종 개들은 잡아먹는 식용으로 키워요. Dahil ang layunin ng pag-aalaga ng aso sa Korea, ito'y para maging pagkain nilang karne. 근데 동물 보호합시다 하고 아무리 외쳐봐야 안 들어요. Kaya nga kahit na ano pang pagsigaw ng ibang tao na ingatan natin, huwag saktan yung mga alagang hayop na to, aso, wala nakikinig. 그래서 동물 보호자들이 아예 옷을 다 벗고요. 나체로 팻말 들고 동물을 보호합시다 하고 데모를 했어요. Kaya merong mga nagre-rally pa na ganito yung paniwala nila na ingatan nga yung mga alagang hayop na naghubad sila, nagkaroon doon sa kalye. 그때서야 사람들이요. 지나가면서 보고요. 그때 뭐하네. 신문도 보도하고 그랬습니다. Kaya yung nakikita ng mga tao nandun sa daan yung kanilang ginagawa. 그런 말은 안 들어도 되지만 하나님의 말씀은 들어야 되는 거예요. Kung yung mga ganung issue lang o bagay, hindi na dapat pakinggan, pero ang salita ng Diyos dapat pakinggan. 근데 이 하나님의 말씀을 유다조차도 안 듣잖아요. Pero
Pero sa kabila ng pagsigaw sa salita ng Diyos ay walang nakikinig dito. 그러니 애굽과 구스는 더더욱 안 듣지요. At lalo't higit na ang Ehipto at ang Cush. 그래서 안 듣는 이들에게 하나님은 이사야를 통해서요. 아예 벗고 3년을 다니면서 메시지를 해라. At dahil nga matindi walang pakikinig ang mga ito, maging kay Isaiah iniutos ng Panginoon na siya nga ay maging hubad at walang panyapak sa loob ng 3 taon na kanyang 여러분 pag-aaral. 이 방법은 하나님이요. 고멜 호세아에게요. 창녀 고멜을 아내로 맞으라고 말씀하신 내용도 똑같아요. Kalin tulad ito ng iniutos ng Diyos kay Hosea na mag-asawa siya ng isang prostitute na si Gomer. 아니 파스tor 호세아가 창녀 고멜하고 결혼해서 살면서 고멜은 또 이제 왔다 갔다 다른 집에서 자고 이런 일이 벌어졌어요. Ang nangyari nga ito si Pastor Hosea, nag-asawa siya ng isang prostitute na si Gomer na kung saan-saan sumisiping. 내가 택한 이스라엘이 바로 이 고멜과 같다고 이제 설명하며요. 지금 내게로 돌아오라는 메시지를 호세아를 통해서 전한 거예요. Gusto po magitan ng buhay ni Hosea, andun yung pangungusap ng Diyos na kapag wala sila sa Panginoon, magiging katulad sila nito, kahit man humbalik sila sa Diyos. 이사야의 이름도 여호와가 구원이시다. 이게 이사야의 이름이에요. Maging ang pangalang Isaias ay nangangahulugan na ang Panginoon ang kaligtasan. 이사야의 두 아들 이름도 이렇게 메시지를 줘서 지었어요. Ganun din naman ang taglay na mensahe ng mga pangalan ng anak ni Isaias. 이제 이사야가 지금 이때요. 3년 동안 벗은 몸과 맨발로 다니면서 전 백성에게 지금 이 퍼포먼스를 하며 메시지를 주라 그 말이에요. Ngunit sa patuloy na kalagayan na pagiging hubad niya, walang panyapak sa loob ng 3 taon, nakita ng mga tao sa kanyang patuloy na pangangaral. 여기서 하나님의 우리를 향한 우리 구원키를 원하시는 하나님의 이 애끓는 마음을 여러분 아시기를 바랍니다. At may malaman natin sa mensahe na ito na andun yung talagang maigting na damdamin ng Diyos na manumbalik ang mga tao sa Kanya. 이사야는 이제 겉옷 이 벗고요 벗은 몸과 벗은 발로 전형적인 포로로 끌려가는 이런 모습으로 3년 동안 이제 온 유다와 이 곳곳에 다니면서요 하나님의 뜻을 전했어요. At ayon nga sa salita ng Diyos, hinubad ni Isaias ang kanyang damit, ganoon din ang kanyang panyapak, at yung itsura niya ay katulad ng isang alipin noon na ipinulong na siya ay nagpaghalagala sa buong Judea at nangaral doon patuloy sa loob ng 3 taon. 이사야는 왕족이었습니다. Kita natin na harlik itong si Isaiah 그 중에 선지자로 지금 쓰임 받고 있는 사람이에요. dahil isa siya sa mga propeta na ginagamit noon. 이사야 모르는 사람이 없어요. Walang hindi nakakakilala kay Isaias. 근데 그 이사야가 전쟁포로 끌려가는 전쟁포로와 같은 몰골로 이제 이 온 천하를 다니면서 하나님의 뜻을 전하는 거예요. Ngunit sa pamamagitan ng itsura niya noon na siya ay katulad ng isang alipin, ipinakita at ipinahayag yung kalooban ng Diyos. 하나님이 전하기 원하시는 이 메시지 내용이 무엇입니까? Ano ba yung nilalam na mensahe na nais sabihin ng Diyos dito? 너희가 지금 같이 동맹하여 의지하고자 하는 애굽과 구스가 이같이 멸망하여 아수르로 포로로 끌려갈 것이다. Ang Cush at ang Ehipto na inyong pinapanaligan, ito ay mawawasak sa ganito ring paraan. 그러니 너희는 본 세상 애굽 구스 의지하지 말고 하나님께로 돌아오는 거예요. At sila maging bihag na Assyria, kung kahit huwag kayong manangan sa Ehipto at sa Cush, sa halip ay sa Panginoon kayo manalig. 선지자 이사야가 아무리 말해도 이 말로 안 돼요. Pero gaano man magsalita si Propeta Isaias, hindi sapat yung salita niya. 그 당시 이 백성들의 영적 상태를 우리가 짐작해 볼 수 있어요. At kakita natin yung spiritual na kondisyon ng mga tao sa panahon na yun. 지금도 마찬가지잖아요. Natulad sila ng mga tao ngayon. 아무리 복음을 잘 전해도 안 들어요. Gaano ka man magbahagi ng salita ng Diyos sa kanila, hindi yung katigas ng 왜냐 나, 돈, 성공 여기에 완전 묶여 있기 때문에. Nagganap sila nakatali sa sarili nila, sa pera, at sa katagumpayan. 그래서 완고해질 대로 완고해진 이 백성들에게 지금 이 복음을 어떻게 전할 수 있는가가 여러분의 기도 제목 되시길 바랍니다. Kahit naman ay maging panalangin natin na hindi lang sa panalitan nito sa ating mga pagdilos, paano ba natin papahayag yung nais ng Diyos? 그래서 하나님께서 명하시면요 이사야처럼 3년 동안 벗고 맨발로도 다니며 이 복음을 증거하는 전도자로 쓰임받게 되기를 바랍니다. At kung maging naisin din natin na ang Panginoon nga na gumamit kay Isaias sa mga kaparaanan
ay gamitin din tayo na magpahayag ng Ebanghelyo. 하나님이 3년 동안이나 이사야, 이 귀하게 쓰는 이사야를요, 이 부끄러움과 고통 속에 온몸으로 메시지를 선포케 하셨어요. Pinahayag ng Diyos sa pamagitan ng buhay ni Isaias sa loob ng 3 taon, yung kahihiyan at yung sakit na darating sa mga taong hindi na nampalataya. 이런 겉옷 벗고 히프가 나올 그런 상황에서 다니는 건 부끄럽기도 하겠지만 춥기도 하고 맨발로 한번 걸어보세요, 땅바닥을. Doon na nga yung kahihiyan na sabi dito ay yung mga pigi nila nakikita dahil sila ay bubad. Gano'n pa kaya kahirap na sila'y walang panyapak at lumalakad kung saan-saan? 왜 그렇게 하셨습니까? Bakit pinagawa ito ng Diyos? 너희가 지금 나중심에 잡혀 돈돈하며 세상 바라보고 사람 의지하면 다 죽는다. 내게로 와야 산다는 거예요. Kayo nakasentro sa sarili nyo at sa pera, nagtitiwala kayo sa mundo at sa mga tao, eh ganito ang sasapitin ninyo kung kaya't mabilis kayo manumbalik sa Diyos. 이게 하나님의 마음이며 하나님의 메시지예요. Ito yung puso ng Diyos, ito yung mensahe niya. 아무리 구약 선지자를 통해서도 안 해도 안 되니까 물론 하나님의 뜻 안에 오셔야 됐지만 하나님이 직접 육신을 입고 우리를 구하시러 그리스도로 오셨어요. At sa halip nga ng mga tao, manampalataya na sila sa pangungusap pa lamang ng mga propeta, ngunit hindi naganap ito kahit ang Diyos mismo ang nagkatawang tao at napalitos sa libutan. 우리 모든 죄를 대신 짊어지시고 십자가에 못 박혀 죽으심으로 구약 때 계속해서 피제사 지내던 그 모든 피제사를 단번에 영원히 마치셨어요. Dito siyang lahat ng ating problema kasalanan doon sa krus na yung patuloy na paghahandog ng dugo sa lubang tipan, once and for all ito'y tinapos, ginanap ng Panginoon sa kanyang paghahandog ng buhay. 그 주님이 부활하사 지금도 살아계시며 성령으로 역사하시며 지금 각 사람에게 이 복음을 증거하고 계시는 거예요. Ang Panginoon ay nabuhay na muli sa ikatlong araw hanggang ngayon siya'y buhay at patuloy yung binibigay niya mensahe niya ngayon. 그래서 두 번째 여러분 딱 명심해야 될 게요. 운명에 묶인 인생은 오직 그리스도만 나의 구주로 영접하여 믿어야 됩니다. Pangalawa sa ating mensahe, ang buhay na nakatali sa kapalaran nito ay dapat manampalataya lamang kay Kristo. 아담 이후 모든 구약의 선지자들의 이 복음 메시지에도요. 눈과 귀를 막고 멸망길로 가는 자들을 위해서요. 때가 되매 하나님이 직접 오셨어요. Maging sa panahon noon na sa lumang tipan, papahayag ng mga mensahe, ang Panginoon mismo dumating na sa atin ngayon. 하나님이 직접 육신을 입고 오신 그분이 예수님인데 우리가 이제 그 하나님과 좀 차별해서 따로 설명하기 위해서 독생자 예수 그리스도 그래요. At upang ipaliwanag mismo sa atin ang mensahe ng Panginoon, siya mismo ang nagkatawang tao, pinadala kanyang bugtong na anak, ang Panginoon sa Kristo. 근데 이 복음이 증거되어지는 교회에서 맞아요. 이상한 사람, 예수님이 하나님이시라며요? 맞아요? 이렇게 물어보는 사람들이 있어요. Ang katotohanan nito, maging sa mga churches, may mga nagtatanong o nagkikwestiyon na si Jesus nagkatawang tao, siya ba'y Diyos talaga? 하나님이 우리를 이처럼 사랑하사 독생자로 오셔서 십자가에 못 박혀 우리를 위해 죽으셨습니다. Yun na lang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya kanyang bugtong na anak para sa atin. 목적은 예수 그리스도를 믿는 자마다 구주로 모시는 자마다 멸망치 않고 구원을 얻게 하려 하심이라. O sino man manampalataya sa Kanya ay hindi mapahama, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Amen. 우리를 향한 하나님의 사랑을 하나님이 직접 온몸으로 보여주신 거예요. Ito yung pag-ibig ng Diyos na yung kanyang buong katawan, buhay binigay niya sa atin. Amen. 그래서 십자가는 마귀에게 속아 단단히 굳어진 우리의 마음문을 놓고 하시는 하나님의 간절한 두드리심이라는 것을 명심하시기를 바랍니다. Kaya pakatandaan natin na andun yung maigting na pagkatok ng Panginoon sa pintuan ng ating puso na ito ay deny ng Diablo noon at pinatigas niya. 너를 대신하여 내가 죽음으로 네 모든 문제를 끝냈으니 이제 너는 내게로 오라는 거예요. Sinabi ng Panginoon, winakasan ko na ang lahat ng iyong mga problema at yung kasalanan ko, kahit lumapit ka sa akin. 이처럼 오늘 본문 말씀에서도 우리에게 주는 이 메시지는요, 크고 놀랍습니다. At ganun din kamangha-mangha yung mga mensahe at mga katuruan ngayon ng ating binasa. 근데 여러분, 믿는다고 교회 온 사람들 중에서도 지금 누구를 무엇을 의지하며 살고 있습니까? Ngunit kayo at maging mga dumadalo sa church, sino, ano ba yung kanilang pinakahigit na pinapanaligan? 명심하세요. 주변에 죽어간 사람들 다 많잖아요. 누구나 죽어요. Sino man tao ay harap sa kamatayan. 인생은 빈손으로 왔다가 빈손으로 간다는 사실을 모르는 사람이 없어요. At walang taong hindi nakakaalam na wala na tayong dala nung pinanganak tayo. Ganun din naman paglilisan natin. 그럼 빈손으로 왔다가 빈손으로 가는데 와서
해야 될 목적이 무엇입니까? At sa kalagayan na pinanganak tayong walang dala-dala, at nilipas tayong walang dala sa gitna nito, ano ba yung layunin ng buhay? 이것도 모르는 채 그냥 와서 쏘아 살다가 가면 어떻게 돼요? Paano kung di nila alam ang katotohanan na to, basta nabuhay lang sila, nanadaya sila, at namatay? 그래서 오직 구원의 길, 예수 그리스도의 이 살아계신 예수 그리스도의 증인들이, 전도자들이 많이 필요한 시대가 오늘 이 시대입니다. Kaya ang panahon natin ngayon, ito yung panahon na nangangailangan ng maraming mga patotoo at mga tagapagpahayag ng katotohanan ng Panginoon Kristo. 주님은 추수할 것은 많되 일꾼이 적구나 내가 누구를 보낼꼬 하는 주님의 음성에 내가 여기 있나이다 자원하시기를 축복합니다. Kung ipatotoo ang daan ng kaligtasan, ngayon nga sa panahon na marami nang aanihin, ngunit kakaunti ang manggagawa, maging katugunan bawat sa ating Panginoon, narito ako po yung ipadala ninyo. 특별히 구약에서 택함 받은 유다, 이제 남은 유다 아니요, 남은 교회 아니요, 북이스라엘은 다 망하고. Kita natin sa panahon din ng Panginoon si Judas noon, ang buong Israel ay nawasak. 그러면 남은 유다 하나라도 정말 어떤 상황에서든지 그리스도 주님만 여호와 하나님만 붙들어야 될 것 아니요. Kung tayo si Judas na titira na lamang, makakawak tayo sa Panginoon sa lahat ng panahon at sitwasyon. 하나님의 백성은 하나님의 백성답게 하나님만 의지하고 살 때 든든히 설 수 있고 일어나 빛을 발할 수가 있는 거예요. Bilang mga tauhan ng Panginoon, dapat tayong tumindig at magliwanag tayo. Amen. 세 번째로 이 메시지는요, 유다뿐 아니라 애굽과 구스에도 하나님이 전달케 하셨어요. Tignan natin, ang mensahe na to ay hindi lamang sa Egypto, maging sa Cush ay naipasa. 이게 선교 아닙니까? Di ba't ito ang pagmimisyon? 3절에 보면 여호와께서 이르시되 나의 종 이사야가 3년 동안 벗은 몸과 벗은 발로 다니며 애굽과 구스에 대하여 징조와 애표가 되었느니라. Sa talatang 3, sinasabi, pagkatapos, sinabi ni Yahweh kung paano ang lingkod ko si Isaiah sa 3 taong lumakad na hubad at nakayapak bilang tanda ng mga mangyayari sa Ehipto at sa Ethiopia o Cush. 필리핀은 세계 각국에 1200만 근로자가 널려 있습니다. 저들이 복음 전도자가 돼서 이사야처럼 선교에 임하는 날 필리핀은 어마어마한 하나님의 축복의 역사 속에 들어갈 것입니다. Yung mga 12 million OFWs na kala sa iba't ibang bansa ay magiging mga gospel evangelists, dakilang bagay ang mangyayari sa Pilipinas. 하나님께서는 본문 말씀을 통해서요, 이사야의 이 사랑과 희생, 이 선교의 범위를 밝히 넓히 확장하셨어요. Kita natin na sa mensahe ngayon, andun na pinalawak ng Diyos ang sakop ng pag-ibig ni Isaias maging ng kanyang sakripisyo. 이스라엘은 애굽의 노예로요, 애굽을 살리는 이 요셉을 인하여 애굽으로 들어갔는데, 아니 애굽의 노예로 400년간 살았어요. Kita natin na dumating sa Ehipto ang bayang Israel sa pamamagitan ni Joseph, ngunit sa loob ng 4 taon sila naging alipin doon. 우리 한국은요, 일본에게 36년간 이렇게 잡혀 속국으로 살았는데요, 지금도 상처가 많습니다. Maging ang Korea man sa loob ng 36 years about ay sinakop din ng mga Hapon, ngunit hanggang ngayon nandun pa rin yung mga sugat nila. 1945년 이후 지금 여러 해가 지나서 이제 일본과도 손을 잡고 저 중국에도 선교사를 파송하는 나라가 된 것입니다. Ngunit ngayon, sa kabila ng mga hit na pasakit kanilang dinaanis noon, sila ay naging bansa na nagpapadala ng mga misyonaryo, hindi lang sa China, maging sa Japan. 이사야는 민족의 원수를 위해서도요, 고통과 부끄러움을 감당하며 하나님의 말씀을 전했어요. Kaya sa tinuturing na kaaway ng Israel, ang Ehipto, ando pa rin ang mensahe na pinaparating ng Diyos. 지금은 글로벌 시대, 인터내셔널 이 시대예요. 우리의 관심을 이제 전 세계로 확장할 수 있게 되기를 바랍니다. Maganda din sa kasalukuyan na sa global era na tayo, kung kaya kailangan din natin palawakin ang ating pananaw sa misyon ng Diyos. 맨날 내가 사는 이 동네, 내 집, 내 사업, 이것만 붙들고 있으면 완전 쏘가 사는 거예요. Kung nakatuon ka lang sa sariling bahay mo, sa lugar na lagi kang nandoon, ay hindi ka makakahayo ng mas malawak. 나를 지으신 분도 하나님이십니다. Ang Diyos ang lumikha sa atin. 나의 생명을 유지시키는 분 하나님이십니다. Ang nag-iingat ang buhay natin ay ang Panginoon. 모든 것을 공급하시는 분이 하나님이십니다. At ang magsusupply ng kailangan natin ay ang Panginoon. 하나님께 맡기고 이사야처럼 내 삶을 하나님께 드릴 수 있게 되기를 축복합니다. May
Papapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, katulad ni Isaias, magawa na itiwala niyo sa Panginoon ang lahat. 이사야가 3년 동안이나 미친 사람처럼요. 이제 이 전쟁 포로로 잡혀가는 그런 모습으로 살 수 있었던 힘이 어디서 나왔습니까? Saan kaya nagmula yung lakas na taglay ni Isaias na namuhay siya, na parang siya'y wala sa sariling katanyuan sa loob ng 3 taon. 하나님이 나와 함께 하심입니다. Ito is pagiging kasama niya ang Panginoon. 하나님이 내게 약속하신 그날 하염에 대한 지식과 확신이 있었기 때문입니다. Dahil taglay niya ang karunungan, maging yung lakas ng loob, na ipinangako ng Diyos sa kanya yung hayom o yung ang araw na iyon. 그럼 내가 하나님과 하나 되면요. 영원 전부터 영원 후까지 하나님의 시간표가 내 시간표가 되어지며 모든 것이 넓혀지는 거예요. At kapag ikaw ay nakipag-isa na sa Panginoon, yung mula sa bago pa ang walang hanggan at magpasa walang hanggan, papasok sa time schedule ng Diyos. 그러면 우리는요. 결론으로 하나님의 말씀은 굳게 붙들고 순종할 수 있게 되기를 바랍니다. At sa ating konklusyon, matibay na pangawakan natin ang salita ng Diyos at sundin ito. 그러면 내게 주신 하나님의 말씀을 내가 굳게 붙들고 이제 주님 바라보며 순종하면요. 내 주변에 나를 통해서 하나님의 일이 하나님 나라의 일이 일어나게 돼 있어요. Kung matibay na pinangawakan mo ang salita ng Panginoon na binigay sa iyo at sinunod mo ito, mangyayaring magaganap sa iyo ang kaharian ng Diyos. 물론 선지자요 왕족이었는데 벗은 몸으로 맨발로 3년 동안이나 이제 이 출입하며 온 몸으로 이 하나님의 메시지를 전하는 삶이요 쉬운 일은 아니었겠지요. At dahil si Isaias na isang propeta at isa siyang maharlika, hindi madali na gawin niya yung inutos ng Diyos na magbibad siya o wala siyang panyakap sa loob ng 3 taon. 그러나 하나님께서 이사야에게 주셨던 이 어마어마한 축복은요. 신구약을 통해서 거의 최고의 축복을 받아 누렸어요. Ngunit tinanggap niya ang kautusan na yun bilang dakilang pagpapala mula sa luma hanggang sa bagong tipan. 이사야서를 이 구약의 복음서라고 이야기를 합니다. Dahil sa lumang tipan, ang Book of Isaiah ay tinatawag na ito ay a gospel. 자, 그러면 하나님과 함께하며 하나님께 순종하기 위해서는요. 먼저 잘 하나님 말씀을 들어야 돼요. Kaya upang tayo ay makasunod sa Diyos, una ay dapat na pakinggan natin ang kanyang salita. 믿음이 없이는 순종할 수 없어요. Kaya kung walang pananampalataya, hindi natin magagawang sumunod. 말씀을 받아야 믿음이 생겨요. Dapat ka na tumanggap ng salita ng Diyos upang magkaroon ka ng pananampalataya. 믿음은 들음에서 나며 들음은 그리스도의 말씀으로 말미암느니라. Dahil ang pananampalataya ay nagmula sa pakikinig sa salita ng Panginoon. 그래서 여러분 듣겠다는 이 마음, 이미 순종하려는 자세, 이게요 우리 기본입니다. Kaya pinakapangunahin dapat sa atin, nandun yung ating ugali na may pakikinig, ibig sabihin handa tayong sumunod. 그래서 매주 주일날은 다른 일절 내리고 예배 드리는 날, 말씀 받는 날로 붙드는 거예요. Kaya sa araw ng linggo, isa tabi natin ibang mga bagay, ito'y araw ng pagtanggap, pakikinig sa salita ng Diyos. 그것도 부족해서 수요일 저녁에 또 모이고 금요일 저녁에 함께 모여 기도하고 토요일 날은 우리 렘넌트 이 어린 학생들이 함께 모여 말씀 받고 이게 이제 우리 일주일의 교회 스케줄입니다. At dahil hindi sapat ang araw lang ng linggo, kung kaya't meron tayong midweek service, nagtitipon din tayo. Pag Friday, may prayer meeting tayo. At kung araw ng Sabado, andun yung remnant o youth fellowship natin. Ito yung schedule ng buong linggo sa isang church. 이 믿음은 하나님과 하나 되는 것이 믿음입니다. At ang pagiging isa, pakikipag-isa sa Panginoon, ito yung pananampalatayang tinatawag. 그래서 로마서 10장 17절 보세요. 믿음은 들음에서 나오며 들음은 그리스도의 말씀으로 말미암느니라. At sinasabi sa Roma 17, na pananampalatayang bumula sa pakikinig sa pamamagitan ng salita ni Kristo. 그래서 하나님의 사람으로 축복의 사람으로 기도의 사람으로 선교의 사람으로 쓰임받기 위해서는요. 가장 먼저 하나님 말씀 듣는 일에 최선을 다하시길 바랍니다. Bilang taon ng Ebanghelyo at ang pagmimisyon, nawa ay patuloy na una nandun yung ating ugali na pakikinig. 아이들 낳아서 키울 때 가장 먼저 아담이 아이들에게 교육했던 바로 그 내용들을요. 계속 아이들에게 말해주세요. Lalo na kung tayo nag-aalaga ng mga bata, unang ituro natin sa kanila yung nilalaman ng mga tinuro ni Adan. 아직 아이가 말을 못 알아듣는데요. 그러는 사람이 있어요. At yung mga bata na hindi pa nakakapagsalita. 뱃속에 있는 아이도 말 알아들어요. Pero
sila nakakaunawa, maging yung mga bata na nasa sinapupunan pa lang. 눈이 멀고 귀가 막힌 어른들이 못 알아들어. Pero makita natin yung mga nakatatanda na higit sila na hindi nakakapakinig. 그래서 때를 얻든지 못 얻든지 아이들에게 말씀 전하시기를 바랍니다. Kaya napapanahon man o hindi, bahagi natin yung mensahe maging sa mga bata. 이 파공 메시지를 전하려면 말씀을 계속 잘 들어야 돼요. At upang makapagbahagi tayo ng patuloy mga mensahe, bagong mensahe, dapat patuloy na tayo rin ay tumatanggap ng mensahe. 그러면서 이 말씀 붙들고 이제 하나님께 하나님 바라보며 순종하면요 되어지는 모든 일들이 기도의 응답이에요. At kung pinakawakan natin ng salita ng Diyos, nakatuon tayo sa Panginoon, lahat ng bagay magiging kasagutan sa atin. 기도 응답은 항상 내 기준으로 좋은 결과만 기대하지 말아야 돼요. Sa pagtingin natin o pananaw natin sa sagot sa panalangin, hindi lang inaasahan natin yung magandang resulta. 이사야 3년 동안이나 벗고 맨발로 다니는 게 쉬운 일입니까? Si Isaias nga, nasa loob ng 3 taon, siya ay hubad at walang panyapak. Madali ba yun? 근데 사람들은요 하나님의 응답을요 내게 좋은 거, 내 입에 단 거, 이제 이런 것만 생각을 해요. Pero iniisip karaniwan ng mga tao yung magandang mga resulta o bagay lang dumating sa kanila, ito yung sagot sa kanila. 여러분 순종했지만 결과가 이사야처럼요 3년이나 벗고 다니고 맨발로 다니고 손가락질 당하고 이럴 수 있어요. Sa kabila man nandun yung pagsunod natin, paring dumaan tayo sa pinagdaanan ni Isaias na andun yung kahihiyan sa kanya, andun na tinuduro siya ng mga tao. 그렇다고 실망하지 마세요. Yung man, huwag tayong mawala ng loob o pag-asa. 최고의 축복의 사람이 됐어요. Dahil siya ay naging pinagpala. 주님이 십자가에 못 박혀 죽으셨어요. Ang Panginoon ay napaho sa krus. 하늘과 땅의 모든 권세를 회복하시고 부활하사 지금도 우리 모든 문제를 해결하신 주님이 우리와 함께 계세요. Kung siya ay nabuhay na muli, lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa ay binalik na sa atin, siya ay kasama natin ngayon na lumutas ng lahat ng ating problema. 이사야의 이 메시지는요 구스와 애굽에도 그대로 전달되어졌어요. Sa pamagitan nga ni Isaias ay naipahayag malinaw yung realidad ng Ehipto at ng Cush. 결국 그 당시 이사야 이후에 30년 후에 다 망했지만 일단 그 안에서 이 복음 붙든 구원받은 하나님의 종들이 많이 일어났어요. At bagaman 30 taon ang lumipas bago tuluyang naganap yung pagkawas ng Ehipto, hanggang sa gitna nito, maraming nanampalataya sa Diyos. 결국 유다는요 하나님을 의지하게 돼 억지로 의지했어요. 아수르로부터도 자신들을 지키게 됐어요. Hindi natin na sa panahon na iyon, ang Juda nga ay nagtiwala sa mga ito, sinubukan nila na iligtas ang sarili nila mula sa Assyria. 아수르 군사가 예루살렘 이제 남겨놓고요 18만 5천이 포위했어요. At nung panahon nga na iyon, ang kamay ng Diyos andoon sa 185,000 na mga Assyrian na mga kawal. 이제 하나님만 의지할 수밖에 다른 길이 없어요. Sa panahon ni Ezekias, at wala na silang ibang matatawagan kundi ang Panginoon sa 아수르의 최후 통첩 이 비웃는 입 이 물소를 들고요. 이제 히스기야가 성전에서 기도했어요. Sa Ezekias nga, dala-dala niya yung biyam ng hari at siya'y lumapit sa Panginoon sa panalangin. 여러분 다 잘 아시죠? 그날 밤에 히스기야가 오직 여호와만 의지하며 기도했던 그날 밤에 하나님께서 천사를 보내사 아수르 군사 18만 5천을 전부 송장 만들어 버렸어요. At tulad na alam natin, ang gabi na yun na nanalangin sa Ezekias ay pinadala nito sa kanya mga anghel at napatay ang 185,000 na mga Assyria na mga kawal sa isang gabi lang. 자칫 애굽이나 구스를 의존했더라면요 같이 망했을 거예요. At kabilang na rito ang Ehipto, ang Cush na nawasak. 여러분 눈에 보이는 세상의 모든 것들은요 전부 허상이에요. Ang mundo na nakita natin ngayon ay ilusyon lamang. 아침 안개와 같은 것들이에요. At katulad ng ito ng isang uso. 우리의 모든 문제 해결하시고 항상 우리와 함께 계시는 그리스도를 오직으로 붙들고 신뢰할 수 있게 되길 바랍니다. Nawa natatanging panghawakan natin at ating pagtiwalaan si Kristo na siyang lumutas ng lahat ng ating problema at lahat 그러면 kasama natin. 하나님께서 나를 향하신 이 어마어마한 사랑과 하나님의 능력과 하나님의 응답을 여러분이 경험하게 될 것입니다. Sige, mararanasan niyo ang dakilang kapangyarihan at ang lakas at ang kasagutan mula sa Diyos. 그러면 가는 곳곳마다 승리하신 그리스도의 증인이 되는 거예요. At saan kayo pumunta, maging matagumpay ng mga patotoo kayo ni Kristo. 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Papalo kayo sa pangalan ng Panginoon, naway magtagumpay kayo. 기도하십시다. Tayo manalangin. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos, masalamat po. 주만 바라봅니다. At sa Panginoon lamang kami tumitingin. 항상 주님과 함께 하기를 원합니다. Nais po namin laging kasama kayo. 이사야와 같은 자리에 쓰임받게 하옵소서.
Tulad ni Isaias na ginamit nyo, gamitin nyo rin kami. 이를 위해서 매주 주시는 말씀 생을 걸고 붙들 수 있게 하옵소서. Kaya namin buhay sa paghawak po sa inyong salita na binibigay sa amin kada linggo. 그래서 말씀 붙들고 언약의 여정을 주님과 온전한 동행을 이루며 나아갈 수 있게 하옵소서. Panghawakan namin inyong salita at kasama kayo na lumakad kami sa lakbayan sa tipan. 그리하여 흑암이 덮인 온 땅에 주님의 증인이 되어 등대와 같이 빛을 발하는 저희들의 삶이 되게 하여 주옵소서. Gawin niyo po aming buhay na maging liwanag kami sa mundo na ito na puno ng kadiliman. 그리고 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. 아멘. 아멘.